Kumusta po kayong lahat? Welcome po sa aming page. 5 months old na pala si Shiho-chan. Tara, kantahan natin siya. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you, Shiho-chan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, dear my daughter. Shiho-chan, you are the best in the world. Mahilig din ba kayo sa mga bulaklak? Mabulaklakin kasi ang theme ngayon para sa 5-month celebration ni Shiho-chan. Spring ang pinakagusto kong season dito sa Japan. Mahilig talaga kasi ako sa mga bulaklak. At dahil spring ngayon sa Japan, mga tulips at sakura ang naisipan kong theme. Pero hindi po ito tunay na mga bulaklak. Nabili ko po ito sa Daiso. Ang bilis talaga ng panahon. Dati-rati ang liit at di masyadong magalaw si Shiho-chan. Ngayon, hindi na kami makakuha ng magandang pictures niya. Pero okay lang, ang importante nag-enjoy siya ngayong araw na ito. Happy birthday, Shiori. 5ヶ月おめでとう。They would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. Gusto niya talagang hawakan yung mga tulips. Ginawa niya na itong espada. Yung mga dahon natanggal na. Nilagay ko yung mga sakura sa cake niya. Ang cute kasi. Shiho-chan, Shiho-chan. Hanaya no mise saki ni na. Hanaya no mise saki ni naramda. Okay, Papa. Ah, otsukare. Otsukare. Otsukare-sama. Otsukare-sama. Omedetou gozaimasu, anak. Omedetou gozaimasu. Mama, Papa loves you so much. Love you. Love you, anak. She's happy. Thank you for watching. God bless us all.